Fit check! Wow! Ay, ang ganda! Labas mo yung kamay mo. Ito na yung pinakatahimik na wedding na na-attendan namin. Unplug wedding, so no cameras and phones, ganon-ganon. Do you recall when we were young, running from offensive one without thinking twice? And I knew it Good would morning catch everyone! up. Welcome back to another vlog! And today ay nandito pa rin po kami sa Washington and pupunta kami sa wedding ng pinsan ko. Actually, nakapag-ayos na kami ni May, ng sister ko, tsaka ni Meishi. Nabihisan ko na yung pangbiyahe niya na damit niya kasi nga tama talaga yung hinala ko. Magpupup siya, buti na lang hindi pa yung damit niya yung nilagay ko. Kasi nagpup pa siya. Baka magpup pa ulit siya. Bihisan na lang namin siya mamaya before kami bumaba kapag papunta na kami sa wedding. Just in case na magpup na naman siya. At anyway guys, wala pa si Mac. Ay, na-stress na yun. Kawawa naman. Yung car rental kasi namin, na pagkapunta niya doon, wala naman daw unit, na na-confirm na yung booking, tapos walang unit. Pagpunta niya, nung ipipick up niya, tapos pumunta na naman siya ngayon sa ibang car rental. So, medyo anong oras na? Mag-11 na. Yung kasal is 2 p.m. Balak sana namin pumunta kaming hotel nila tita ko before the wedding. So, hindi na yun mangyayari. Diretso na siguro kami sa ceremony place. Yun na siguro. And then, magkita-kita na lang kami doon. Kasi malayo kami doon sa may available na rental sa isang airport. Malayo kami doon. It's like 40 minutes away from that. Kung alam lang siguro ni Mac na 40 minutes lang din naman pala yung ibabiyahe. yung hindi sure. Parang mas okay kasi talaga yung naisip ko kanina na magbihis na kami lahat. Pumunta na kami sa Dulles Airport. Tapos kunin na namin doon yung rental. Tsaka na kami pumunta doon sa reception. Nandun na sana kami ngayon. Kaso kasi may nabook kasi siya na dito lang sa downtown. So sabi niya, kukunin ko na yun. Sabi niya. So sabi ko, okay, good naman at merong nandito lang sa malapit. Yun pala. Nag-confirm sila, wala naman pala silang unit. So, medyo off yun. So, yeah, we started the day with stress, but it's okay. We will have some fun later sa wedding. Yan. Hey guys, so finally ay may nakuha na po si Mac sa sasakyan. Nagmamadali na kami. 12:23. Makakahabol pa naman kami sa kasal kasi before kasal. Ano yung arrival natin? 1:03. Alas 2 naman yung kasal. So, carry pa. May time pa siya para magbihis. Dala ko na yung damit niya. At dala ko rin yung damit ni Mishi. So, let's go. Gutom na daw siya. Girl, every time I close my eyes, I see your smile in the morning light. And girl, every time I hear that song that we used to call our own, it all comes back again. I don't understand it, somehow I didn't see. It took me far too long to realize that I take your love for granted. It's a possibility. Now all that I have left are memories. Won't you come back again? Baby, we could try again. We could try Mario lang palang katapat mo, madam eh. I don't wanna play no game. Maybe you should come back. We could try again. Oh, I wish I realized we were in paradise. And now, every time I fall asleep, I dream of what we used to be. Nga pala guys, yung pupuntahan pala naming wedding is a deaf wedding. Kasi yung cousin namin is deaf and mute, and then yung magiging husband din niya is deaf and mute. So, kagabi nag-uusap kami nila tita ko. Sinabi naman na meron daw silang interpreter. So, magsa-sign language sila. Ganun. Madami din silang mga guests na hearing naman. So, hindi lang puro deaf. Kaya meron din daw silang interpreter. Tapos kanina, hindi ko kasi na-record. Tinatanong
Tanong nila Mac tsaka ni Meme, paano daw pagpalakpakan na daw? Palakpak lang daw ba? Ganon. Yung sign language ng congratulations, ganito. Congratulations, ganon. Kayong dalawa. Paano kapag ang tawag nito, magpapalakpak, hindi sila pumapalakpak ng yay, ganon, yung yay, garagaran. Hindi, sa kanila ganon, yay, yay, congratulations, yay, yay, ganon yung sign. Ito mga to, hindi nyo kasi inaaral yung pupuntahan yung wedding. Tapos pag sinabi ko na, oh, this is my husband, Mac. Oh! Di ba na-meet ka na niya? Tapos di ko na alam kung paano yung alam ko namang mag-hand signaling ng letters. Kaya kapag nag-uusap naman kami dati, nag-hand sign language ako ng letters lang and spell out ko na lang. Hindi ko kasi alam masyado yung mga signs nila. Pero gusto ko talagang matutunang mag-sign language. Ayun kayong aralin namin. Mahirap kasing mag-aral ng isang language kung hindi mo siya, ang tawag nito? Kung hindi mo siya napapractice, ginagamit lagi. Like for example, kahit nag-aaral ka mag-English, kung wala ka naman kausap mag-English, malulose mo lang din. Kaya nga, if you don't use it, you'll lose it. Ganon. Kaya dapat, kapag mag-aaral sana ako ng sign language, dapat maging active din ako sa deaf community. Kasi ganon mas natuto sila, tita at tito ko. Kasi nag-aaral sila actually. Tapos, active sila sa deaf community. Kaya, nagagamit nila yung mga signs nila. Kasi sila, gusto ko kasi yun, kasi sila tito-tita ko nung pag kunyari nasa public sila, instead na nag-uusap sila ng verbally, nagsa-sign language sila. Ganon. Silang mag-asawa. Kaya diba, ang gandang mag-aral ng ganong language. Pinalight mo na pala yung Hindi naman, nag-uusap lang siguro sila ng, for example, tara na, mag-exit na tayo. Ganun, exit na tayo sa party na to. Sign language. Yay! Kung ano na lang ang sign nila mamaya. Dito na kami guys sa my golf course. Ang ganda ng mga puno dito. Yung mga dahon, oh, kikita nyo. Nagpapalit na, pero medyo malamig na. Kaya yung anak ko, bibihisan ko siya ng medyo panglamig para hindi siya lamigin. Tapos nakakita ko, feeling ko ito yung sa may ceremony nila. Pakita ko. Sana ma-zoom ko. Punti lang, very intimate lang talaga. Nakikita nyo ba yon yung may gazebo doon na parang may mga puting upuan, gano'n, tapos may gazebo. Feeling ko doon yung wedding. So, yeah, very intimate lang talaga. Tapos yung background, ang ganda! Red na yung mga dahon ng puno. Sister ko naman, Mayor! Yes. Ano po? May passport pa ako, sis. Madam na madam. Nakabihis namin si Beng-Beng namin. Usog kayo doon, sister. Ano mahala? Malamig. Mahangin doon. Mahangin doon. Anak ko, wow. Ang ganda ng coat niya. Wow. Ang ganda-ganda naman. Nasaan na yung headband mo? Ay, siya ang pinakamaganda for today. Siya ang pinakamaganda. Ang ganda-ganda. Goyo-goyo naman ng coat ang banining. Ulo. Nakalangit Jay ko Ay, mag-headband na. Mami, please clean the nose. Headband ng banining. Ang ganda naman. Ang pretty naman. Paano namang flower girl yarn? Ay, paano namang flower girl Hindi nga mo yarn? lang siya binigyan ng chichilap naman for the wedding. Jai? Dati kasi yun na sister nga mo pagamin. Umutput-ngikot, nag-red mo to. Kasi adikas lang ay glue. Pakita nga na outfit mo. Pakita nga na outfit mo. OOTD, outfit. Outfit check. Wow! Ay, ang ganda. Labas mo yung kamay mo. Silang mo. Ay, lala siya. Ikatum sa takot nang urikot. Nasanay ti kwan. Nalami ismut ay tam.
mapankin ni daddy na. Ay, natanggalan mo na dyan. Day after day, I want you, baby. Night after night, I need your love. When It's gonna be a long walk kung dun sila manggagaling. make you payday, and I feel so high, so high. Ito na yung pinakatahimik na wedding na na-attendan namin. Kasi walang nagsasalita. Nag-uusap sila. Kami lang yung nagsasalita. Kasi Kami lang nag-uusap tumatawa. sila pero ano kasi sila, silent silang lahat. So, hala, ayan na. Ayan na. Ayan na ba sila? Walang layo ng paglawawakan nila. Nag-golf cart pa kami pamunta dito. Kasi nandito sa on the hill. Ganun. Di ba hill to yung tawag sa golf? Ay, nag-uri din dyan. Nandyan na yung only cousin namin. Sa father side. Naiyak naman ako. Okay, perfect. Abby and Samuel, please now put your sand into the middle container. Naglakad na muna kami. Hindi na kami makapag-antay. Kasi sumakay na sa golf cart yung mag-ama. Aw, sakit na ng paa ko. Ngayon lang ulit ako nag-heels. Grabe, ilang taon na akong hindi nag-heels. Thank you. One of you. Alright. We'll go the other Yeah, he's coming. Alrighty, thank you. Perfect day for the ceremony. It is. Good thing it's warm. Yeah, right? Great day. Is there a after party? going I to think so. Like for a reception? dinner? Yeah. Yeah, but it's gonna be at 5 p.m. Gotcha. Bakit? Na makarsitan ah. Ayun na lang po makarsit ng prinsesa. O, ito na yung milk mo, anak. Yan. So, yung wedding, guys, is very, very, very solemn. Kasi nga naman, deaf and mute mostly ang guests. Ilan lang kaming talking. So, parang nabilang ko lahat-lahat. Parang 30 to 35 lang na tao yata. Kasama na dun yung interpreter, yung officiating ano nila. Tapos, yung mga photographer, parang 30 to 35 lang siguro, parang ganun. Kasi 31 na yung bilang ko kanina eh, wala pa dun yung photographer nila, eh dalawa lang yung photographer, so parang 35. Very solemn, deaf and mute nga naman kasi, so they don't need music, ganyan. Tapos yung may interpreter, naintindihan naman namin yung mga vows nila, ganun, kasi may sinasabi naman, pati yung homily, parang ganun. Yung isang nagustuhan ko sa wedding nila is in-announce before pa na the bride and groom want their wedding to be an unplugged wedding. Pwede pala yung ganun, daddy. Unplugged wedding, so no cameras and phones, ganun-ganon. Nakababa na lahat ng phone, wala nang nagpipicture, wala nang ano. Very respectful ang mga guests. Yun yung good thing kapag ang wedding is intimate and kilala mo lahat ng pupunta. So yun. Nanipata ba di first meeting may kanimation? No, thank you. Oh my God. Bagas jalda. Because during the first meeting. Our great God, Heavenly Father, we thank you, Lord, for the opportunity to celebrate Abby and Samuel's wedding that we have committed against thee. In Christ's name we pray. Amen. We also want to thank Samuel's dad, El Sandoval. Can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, no, no. All of my friends say, girl, you better take care. 'Cause that night
I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I gotta tell you now. I've been looking for a love so true. When I was down and down, along came you. But it might be a lie. I just can't quit you now 'cause I love you. Yes, I do. I can't let you go, baby. I can't let you go, baby. 'Cause I love you, I love you, I love you. No, no, no. Cause I love you, baby. No, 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 no. Can't let you go. Cause I love you, yeah. There was a time I didn't have romance. But after I met you, I felt it was my chance. When nobody tells me good things about you, baby, I'm gonna stay right here. And I don't mean maybe. I can't let you go. I can't let you go. I'm just sitting on the heart. Can't let you go. Thank you for having me here as the best man. Gusto na naman makipaglaro nito sa mga bata. Uy, Mishi. Mishi, may nag-i-speech. Yung kalas na lang. Kalas na lang. Go! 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 Careful. She might pull your glasses. Let me know whatever you need and I'll be there. Thank you. Oh, thank you. Cheers! Yung mo nag-shot na ng cool. Ano mas Welch? Welch. Ito tinara ni Cristo. Inuban tayo. Shot puno. Shot puno. Shot mo ta ka nagdadry mo. Ang ganda. Alright, ladies and gentlemen, let's give it up for Alexis. What a touching moment. And now may I please have Samuel Shern for his speech. Thank you. We love you guys. Congratulations again. Yay! Nay, gusto mo niya ba isa? Tingin ko. Kapag saan ko. Go, magsaok agob. Saok agob. Pasangit kayo mo yun. Let's give it up for the speeches, ladies and gentlemen. Pwede na no kayo? Day after day, Ang sangit naman siya. Simon. night after night, I need your love. Mga nag-iiyakan pa rin po sa likod. Now feel so high in love. When it's cold, Watch mommy and daddy. I feel like I'm done. Just one look at your face, and your smile takes me where you are, my sunshine. And you fill me up with all them good vibes. Would you keep it up? Oh, just a little bit longer, baby. Just a little bit longer, baby. Just a Mother and daughter sa lahat.
make a fool. All those nights alone in our bedroom. Hey guys, so nandito na kami sa hotel and guess what? Ang housekeeping namin, grabe. Hindi pa man din ako nag-iwan ng cash. Hindi ko na-expect na ganito. Nag-ayos talaga sila. As in, inayos. Nabilib na sana talaga ako kung pati yung bote ni Mishi hinugasan, charing. Tingnan mo yung sofa bed na hinigaan ni Meme. Tada! Nandyan si Warmy. Tapos yung mga binky niya, nandoon. Yung mga bed lang talaga. Hindi na kami nagtupi or whatsoever. Tapos, yung mga makeup namin, mga skincare. Tingnan niyo yung ginawa. Ayan. Ganyan yung ginawa. Kasi itong table na to, side table to, yung kinakainan ko kahapon, malapit sa Jollibee. Ayan. Nilagay nila dyan kasi kanina nandyan yung mga skincare namin, nandyan yung mga Tapos, uy, naglagay sila. Ay, yung dishwashing liquid namin. Ay, sister, tawagan ta ni Mac. Dishwashing liquid. Ayan. Na ulit sila. Pati itong mirror, binalik nila dyan. Ay, ang cute naman. Tapos, inorganize pa talaga yung mga skincare namin. Oh, tsaka yung mga makeup. Nakakatuwa. Tapos, yung basura namin dito kasi nakaseparate yung mga diapers lang ni Mishi. Kinuha na nila lahat ng towel. Kinuha na nila yung mga... naglagay na sila ng 3 towel. Which is good. Okay. Ayan. Thank you so much, Marriott. Inayos nila pati yung mga shoes namin. Ay, hindi. Yung mga shoes, sister, inayos ko yan kanina. Kasi ayoko ma-judge. Matitid yung shoes ni Mac. Nandoon yung shoes niya. Kaya hindi ko nakita. Nasa tabi ng bed. Yung anak ko, ilagay mo na siya sa bed, sister. Doon sa bed na namin. Hindi pa pinatay yung yung sound machine. Maghapon na yung sound machine. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your